Wellman TV, Bobby Aguilar, Kabanata 181 Matapos marinig ang mga salita ni Alvin Ward, talagang naging mas tahimik ang eksena. Ang madamdaming pulutong ay ang lahat ng walang malay ay napaatras ng isang hakbang. Ito ay sapat na upang ipakita ang katayuan ng pamilya Schroeder sa Shiglan City. Kahit na napakaraming mayayaman, walang gustong sumalungat sa pamilya Schroeder. Si Alvin Ward ay nakasimangot na sumulyap kay Bobby Aguilar at Minishan, Bobby, ano pa ang magagawa mo? Bahagyang nagsalubong ang mga kilay ni Bobby na tila hindi makaisip ng solusyon sa glit. Tumingin siya sa mga tao, ngunit walang gustong salubungin ang kanyang tingin. Huminga ng malalim si Bobby at sinabing nakakunot ang nuo, ganito ba talaga tayo susuko? Oh! Patayin ang mensahero. Hindi akalain ni Bobby na siya ang papatay sa messenger. Sige, malapit na ang oras, napatingin si Alvin Ward sa kanyang relo. Pagkatapos ay sinabi niyang matagumpay, akin ang kayamanan. Pagkasabi noon, kumakbang si Alvin Ward patungo sa rebeltong bato. Nanatiling tahimik si Bobby, walang kamalay-malay na nakakuyom ang kanyang mga kamao, tila ayaw. Sa sandaling ito, biglang nagring ang phone ni Bobby. Tiningnan niya ang mensahe, at nakita ang isang text message na nakadisplay sa screen. Minamahal na user, ang account na nagtatapos sa 4X sa bangko ng XX ay nakatanggap ng 50 million yuan, na may balancing 50 million 1,234 yuan and 10 fen. Hindi kaya ang pera na ito ay inilipat ni Emily Taylor. Bago pa makapag-isip si Bobby, dumating ang isa pang text message mula sa isang estranghero. Ang Schroeder family ang magiging pangalawang pagsubok mo, good luck. Hihintayin kita sa Capital City. Agad na napuno ng tononibik ang mukha ni Bobby, at ang bagay tungkol sa rebeltong bato ay nakalimutan sa likod ng kanyang isip. Dali-dali niyang tinawagan siya pabalik, ngunit nalaman niyang pinatay niya ang kanyang cellphone. Ito ang muling nag-alab sa nag-aalab na puso ni Bobby sa sandaling ito. Emily, bulong ni Bobby habang hawak ang phone niya. Siguradong pinagmamasdan siya ni Emily Taylor mula sa malayo. Bigla nitong napuno ng fighting spirit si Bobby. Kasunod nito, mabilis na naglakad si Bobby patungo sa nagbebenta ng rebeltong bato. Sa pagkakataong ito ay nakaabot na ang kamay ni Alvin Ward patungo sa rebulto. Akmang hahawakan na ni Alvin Ward ang rebulto, inabot ni Bobby ang kanyang palso. Kumunot ang noo ni Alvin Ward at tumingin kay Bobby, malamig na sinabi, Bobby, ano ang sinusubukan mong gawin? Hindi pinansin si Alvin Ward, iniabot ni Bobby ang kanyang bank card sa nagbebenta. 250 million, kukunin ko, malamig na sabi ni Bobby. Alvin Ward scoffed, Boss, huwag kang makinig sa kalokohan niya, wala siyang ni isang sentimo sa card niya medyo nag-aalinlangan din ang nagbebenta. Ngayon lang niya nakita ng sarili niyang mga mata ang lahat na hindi pinagkakakitaan ni Bobby. Malalaman mo kung i-swipe mo ito, paalala ni Bobby. Tumango ang nagbebenta at kinuha ang bank card ng walang katiyakan, pansamantalang inilagay ang halaga. Dumating na talaga ang pera. Ilang sandali pa, tuwang-tuwa ang nagtitinda. Binawi ni Bobby ang kanyang bank card at mahinang sinabi, tulad ng napagkasundoan, akin ang estatwa na ito. Siyempre, siyempre, paulit-ulit na tumango ang nagtitinda. Dahil hindi magalang, iniligpit ni Bobby ang rebel bato at diretsyong inilagay sa kanyang bulsa. Labis na malamig ang mukha ni Alvin Ward sa gilid, tinitigan niya si Bobby na may mga ngiping nagnangalit, habang papalapit ang isang nakakatakot na mamamatay tao na espirito. Bahagyang nagsalubong ang mga kilay ni Bobby. Mula sa aura na ito, tila si Alvin Ward ay hindi bababa sa isang grandmaster. Ilang beses mo nang sinira ang plano ko, anak, papatayin kita. Lalong lumakas ang aura ni Alvin Ward na parang anumang oras ay kikilos na siya. Malamig na tiningnan ni Bobby si Alvin Ward at sinabing, "Sa wakas hindi mo na mapigilan ang sarili mo. Sige at subukan mo." Habang nagsasalita siya, tumaas din ang aura ni Bobby. Ang banggaan ng dalawang aura ay agad na nagdulot ng bagzo ng hangin. Ang mga tao sa paligid ay naapektuhan ng pagbabago-bago ng mga aura at hindi sinasadyang umatras ng dalawang hakbang. Boss! Sa sandaling ito, isang napakapayapang aura ang biglang umusbong. Ang mapayapang aura na ito ay nagdala ng walang kapantay na kamahalan, na direktang nagtunaw ng mga aura ni na Bobby at Alvin Ward. Walang pinapayagang umatake sa venue, isang boses ang nagmula sa lahat ng direksyon. Hindi nito maiwasang mawala ang kulay ni Bobby. Diretso niya talagang pinigilan ang aura ko. Hindi maiwasang magwalas ng mga mata ni Bobby. Ang lakas niya marahil ay higit pa sa imahinasyon ni Bobby. Bobby, ililibre ko muna ang buhay mo, sabi ni Alvin Ward na may malamig na mga mata. Matapos ihagis ang mga salitang ito, Tumalikod si Alvin Ward at naglakad palayo. Master Ward. Nagmamadaling tumawag si Leonard Schultz. Ngunit hindi lumingon si Alvin Ward at humakbang palabas ng venue. Ano, anong nangyayari dito? Isang nalilitong Leonard Schultz ang nakaramdam ng pananakit ng ulo. Ang magkabilang panig ay kanyang mga kaibigan, at hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkapunit. Huminga ng malalim si Bobby, tumingin kay Leonard Schultz, at same time na sinabi, Mr. Schultz, sigurado ka bang dati mong kaibigan si Alvin Ward? Masiglang tumango si Leonard Schultz at sinabing, oo, halos dalawampung taon ko na siyang kilala. Siya ay maamo, mahinahon, at hindi kailanman kumilos ng ganito. Ibig sabihin hindi siya si Alvin Ward, may nahulaan na si Bobby. Anong ibig mong sabihin? Naguguluhang tanong ni Leonard Schultz. Hindi nagpaliwanag si Bobby, sa halip, sinabi niya, iuuwi na kita. Mabilis na umalis ang grupo sa venue. Pagkalabas na pagkalabas niya ng venue ay parang usok ang pagpigil sa katawan ni Bobby. Hindi napigilan ni Bobby na lingunin ang venue at bamulong, formation. Master. Mayroon lamang isang posibilidad na madaling sugpuin ang inner strength at spiritual power ng isang martial artist. Iyon ay isang malaking porma ang ng naset up dito. Nakakamangha talaga, bum antong hininga si Bobby. Habang lumalaki ang kanyang mga karanasan, tahimik ding nagbabago ang pangunawa ni Bobby. Maraming bagay na hindi pa niya nahawakan noon pa unti unting lumitaw sa kanyang harapan. Kung hindi pa siya nagsimulang magtanim, baka hindi malalaman ni Bobby na napakaraming kababalaghan sa mundo. Tara, babalikan kita, tumingin si Bobby kina Leonard Schultz at Ashton Nicholson. Bagamat medyo kakaiba ang dalawa, nang makita ang seryosong ekspresyon ni Bobby, sa wakas ay tumango sila bilang pagsang-ayon. Aalis na sana si Bobby, biglang may babaeng tumakbo palabas ng venue. Ang babaeng ito ay nakasuot ng salaming pang-araw sa gabi, at ang kanyang bibig ay nakabalot ng mahigpit sa isang scarf. Si Dr. Bobby, sinadya mo ba noong sinabi mong makakakita ka ng mga pasyente ng tatlong beses kanina? Bulong ng babae. Tumango si Bobby at sinabing, basta magbabayad ka, laging may bisa. Lamingalinga ang babae sa paligid at, nang masiguradong walang tao, iniabot. Bobby isang numero ng telepono. Si Dr. Bobby, mangyaring tawagan ako bukas, at mag-uusap tayo ng detalyado. Matapos mabot iwan ang tanong na ito, mabilis na tumakbo palayo ang babae. With the phone number in hand, Bobby didn't help but smirk, ang babaeng ito ay talagang maingat, ganoon ba Katecott ang Schroeder family? Kabanata 182 Mapait na ngumiti si Leonard Schultz at sinabing, ang kapangyarihan ng pamilya Schroeder sa Chuzzle ay lampas sa iyong imahinasyon. Talaga, Bahagyang tumango si Ashton Nicholson. Ang ama ni Tristan Schroeder ay walang kapantay sa Chuzzle simula sampung taon na ang nakakaraan, at sila ay isang malaking pamilya na may mahabang pamana. Tatlong taon na ang nakalilipas, ang ama ni Tristan ay umatras upang magsanay sa pag-iisa upang makapasok sa antas ng Grandmaster. Kapag siya ay lumabas, Bobby Aguilar, maaari kang magkaroon ng malaking problema. Dagdag ni Ashton Nicholson Grandmaster. Mahinang ungol ni Bobby Aguilar. Kapantay yon ni Kato Cain. Sa kasalukuyang lakas ni Bobby, kung makaharap niya si Kato Cain, hindi siya magkakaroon ng pagkakataon. Medyo magulo pa si Grandmaster. Sina po ni Bobby Aguilar ang kanyang nuo. Pero sa ngayon, wala nang paraan para tumalikod si Bobby. Naaalala ang text message mula kay Emily Taylor, na dama ni Bobby na puno ng motibasyon. Pagkatapos, nagmaneho si Bobby para pauwiin sina Leonard Schultz at Ashton Nicholson. Sa kalagitnaan ng paglalakbay, biglang bumaba ang temperatura sa kanilang paligid. Maagang taglagas noon, ngunit parang nagyayelong taglamig. Hindi napigilan ni Leonard Schultz na kiligin, napakalamig. Kahit si Ashton Nicholson, isang martial artist mismo, ay nakaramdam ng panginginig. It's finally here. Ipinarada ni Bobby Aguilar ang sasakyan sa gilid. Nang tingnang mabuti, nakatayo sa harapan nila si Alvin Ward. Nakatayo siya sa likod ng kanyang mga kamay, bahagyang nakapikit, walang pinagkaiba sa isang ordinaryong matanda. Ngunit ang mamamatay tao na espirito na nagmumula sa kanya ay hindi pa nagagawang malakas. As expected, he's waiting for me here. Naningkit ang mga mata ni Bobby. Master Ward. Bakit siya nandito? Nagsalubong ang mga kilay ni Leonard. Hindi sumagot si Bobby. Hindi lang siya natamaan ng preno, tinapakan pa niya ang accelerator at sumugod sa Alvin Ward. Nataranta agad si Leonard sa sasakyan. "Bobby, anong ginagawa mo? Ihinto mo ang sasakyan." Ngunit hindi pinansin ni Bobby habang ang sasakyan ay humaharurot patungo sa Alvin Ward. "Bobby, nagalit ka na ba?" Mabuting kaibigan ko si Alvin. Gusto mo bang magpakamatay dito? Sigaw ni Leonard sa gulat. Hindi pa rin siya pinansin ni Bobby. Sa wakas, marahas na bumangga ang sasakyan sa Alvin Ward. Biglang huminto ang sasakyan. Napakalakas ng impact na pati ang mga airbag ng sasakyan ay sumabog. Pagtingin nila sa taas, nakita nila ang parang kuko ni Alvin Ward na nakadikit sa hood ng kotse. Nabasag ang hood ng sasakyan, ngunit hindi nasaktan si Alvin Ward. How? How is this possible? Walang pakialam si Leonard sa sakit sa nuo, gulat na gulat na nakatingin kay Alvin Ward sa labas ng sasakyan. Sumulyap si Bobby kay Leonard at malamig na sinabi, sabi ko naman sayo, malamang hindi tong Alvin Ward na to ang kilala mo. May gustong sabihin si Leonard, ngunit pinigilan siya ni Bobby sa isang gesture. Pareho kayong manatili sa sasakyan. Kahit anong mangyari, huwag kayong lalabas. Bilin ni Bobby. Sa puntong ito, napagtanto din ni Ashton na may isang bagay na hindi kilter. Nagmamadali niyang sinabi, Mr. Aguilar, hayaan mo akong bumaba kasama mo. No need. Winagayway ni Bobby ang kamay niya. Sa lakas mo, pipigilan mo lang ako. Natigilan si Ashton Nicholson, sa kapinilit ang mapait ng ngiti. Hindi niya alam kung kailan nagsimula, pero wala na siya sa level ni Bobby Aguilar. Pagkababa ng sasakyan ay napatingin si Bobby kay Alvin Ward. Medyo matagal ka na sigurong naghihintay. Bobby calmly gazed at Alvin Ward. Habang nasa likod pa rin ang kanyang mga kamay, walang pakialam na sinabi ni Alvin Ward, Ibigay mo ang tansong espada at ang rebeltong bato, at ililigtas ko ang iyong buhay. Sa tingin mo maiiwasan mo ang kamatayan. Tumaas ang isang kilay ni Bobby Aguilar, sa katawan mo. Naningkit ang mga mata ni Alvin Ward sa pagtataka, at saka siya humagalpak ng tawa, miniit talaga kita, hindi ko inaasahan na makikita mo ito. Magsalita ka, sino ka? Malamig na tanong ni Bobby Aguilar. At saan napunta ang tutuong Alvin Ward? Kumunot ang noo ni Alvin Ward, mamamatay ka lang tao, kailangan ko pa bang sabihin sa'yo? Ganoon ba? Nanlamig ang mukha ni Bobby Aguilar, at isang malakas na aura ang biglang lumabas sa kanyang katawan. Ang nakapalibot na buhangin at mga bato ay agad na tinangay, at maging ang mga kalapit na puno ay bahagyang yumanib. Gayunpaman, itong Alvin Ward ay nanatiling kalmado at hindi man lang naapektuhan. Inner strength master ka lang, pero naglakas loob kang maging walang pakundangan sa harap ko, malamig na sabi ni Alvin Ward. Noong naggala ako sa martial world, malamang hindi ka man lang naglalaro sa putikan. Pagkahulog pa lang ng mga salita, inabot ng palad ni Alvin Ward si Bobby Aguilar. Mabuti, maaari kitang gamitin upang subukan ang katawan na ito. Itinaas ni Bobby Aguilar ang kanyang kamao at hinarap siya ng direkta. Nililigawan mo si kamatayan. Naging malamig ang ekspresyon ng mukha ni Alvin Ward habang ginagawang palad ang kanyang mga daliri, hinawakan ng kamao ni Bobby Aguilar. Sunod-sunod na putok ng itim na chi ang bumungad sa palad ni Alvin Ward, tila babalot na sa buong katawan ni Bobby Aguilar. Ham. Biglang naramdaman ni Bobby Aguilar ang malamig na lamig sa buong katawan niya. Hindi siya makagalaw. Ngumisi si Alvin Ward, "Ikaw na ignorant na brat, dark energy ito." Kaya nitong sugpuin ang lahat ng inner strength. Kapag nabalot na ng dark energy sa loob ng katawan ko, mapilayan ng inner strength mo. Sa oras na iyon, malamang ay magiging inutil kang tao. Tulad ng hinala ko. Nanlamig ang mukha ni Bobby Aguilar. Galing ka sa isang sekta sa Timog Kanluran, hindi ba? Malamig na tanong ni Bobby Aguilar. Tumawa ng malakas si Alvin Ward, medyo alam mo na. Sayang lang at mamatay ka na. Medyo naging pangit ang mukha ni Alvin Ward at malamig niyang tinitigan si Bobby Aguilar, "You're actually cultivating with dark energy. Who on earth are you?" 2116. Umiling si Bobby Aguilar at nginitian, "Hindi lang ako makakapag-cultivate ng dark energy, kundi nakakapag-cultivate din ako gamit ang chi at inner strength. Hindi mo inaasahan 'yun, 'di ba?" Matapos ang kanyang mga salita, ang madilim na enerhiya sa paligid ng Alvin Ward ay lumakas, halos bumalot sa buong katawan ni Bobby Aguilar. Pumunta ka sa impyerno. Ang mga mata ni Alvin Ward ay kumikislap sa kabaliwan, ang kanyang katawan ay puno ng dark energy, na tila gustong lumunin ang katawan ni Bobby Aguilar. Gayunpaman, sa sandaling iyon, ang itim na chi sa paligid ng katawan ni Bobby Aguilar ay nagsimulang dahan-daang mawala. Biglang nagkontrata ang mga pupils ni Alvin Ward, at sumimangot siya, anong nangyayari? Hindi alam ang dahilan, naglabas muli ng dark energy si Alvin Ward. Ngunit pagkatapos kumalat sa isang sandali, ang madilim na enerhiya ay nagsimulang maglaho muli. Ham! Sa sandaling iyon, biglang nagbago ang mukha ni Alvin Ward. Sa kanyang pagkamangha, ang katawan ni Bobby Aguilar ay aktwal na aktibong sumisipsip ng madilim na enerhiya. Paano ito posible? Malaki ang pagbabago sa mukha ni Alvin Ward, at mabilis siyang bumitaw, at umatras pa atras. Ang madilim na enerhiya sa paligid ni Bobby Aguilar ay unti-unting nawala, ganap na hinihigup ng kanyang katawan. Nakakamangha ang pakiramdam. Binuksan ni Bobby Aguilar ang kanyang mga mata, nakahinga ng maluwag. Pagkatapos, tumingin si Bobby Aguilar kay Alvin Ward at Minishan, salamat sa iyong mapagbigay na regalo, bilang pasasalamat, gagawin kong mabilis ang iyong kamatayan. Medyo naging pangit ang mukha ni Alvin Ward, at malamig niyang tinitigan si Bobby Aguilar, you're actually cultivating with dark energy. Who on earth are you? Umiling si Bobby Aguilar at Minishan, hindi lang ako makakapag-cultivate ng dark energy, Kundi nakakapag-cultivate din ako gamit ang chi at inner strength. Hindi mo inaasahan yun, ba? Diba? Nang marinig ang mga salitang ito, biglang nagbago ang mukha ni Alvin Ward. Ikaw! Ang gulo mong katawan! Napasigaw si Alvin Ward sa gulat. Magulong katawan! Tumaas ang isang kilay ni Bobby Aguilar, at medyo curious na sinabi, ano yun? Hindi siya pinansin ni Alvin Ward, nakatitig kay Bobby Aguilar na may gulat sa mukha. Anak, kung hindi ka mapapakinabangan sa akin, kailangan kitang patayin, kung hindi, walang makakapijol sa iyo sa hinaharap. Lumakas ang madilim na enerhiya ni Alvin Ward, na puno ng pagpatay ang kanyang mga mag-aaral. Kumunot ang noo ni Bobby Aguilar, hindi mo pa rin sinasabi sa akin kung ano ang magulong katawan. Wala kang pagkakataong malaman, pumunta ka sa impyerno at tanungin mo si Yama. Alvin Ward na galit na galit. Kabanata 183. Umuungol na si Alvin Ward, inilabas ang lahat ng madilim na enerhiya sa kanyang katawan sa isang iglap. Ang walang hangganang madilim na enerhiya ay naging sanhi ng pagbaba ng temperatura sa paligid. Maging si Bobby Aguilar ay nakaramdam ng lamig. Gayunpaman, hindi pa rin huminto si Alvin Ward. Desperado niyang hinikayat ang madilim na enerhiya sa loob ng kanyang katawan, at biglang, isang anino ang namuo sa hangin. Ang anino na ito ay hindi kapanipaniwalang malaki, hugis bungo, at isang mapanganib na aura na dahan daw ang kumalat. Bahagyang kumunat ang nuo ni Bobby Aguilar, medyo naguguluhan. Halatang alam ni Alvin Ward na nakakaabsorb si Bobby ng dark energy, kaya bakit gagamit pa siya ng dark energy para lumaban? Di ba pag-abot lang ng pagkain kay Bobby ng libre? Hehe, he, isang malamig na ngiti ang ginawa ni Alvin Ward. Bobby Aguilar, ang pamamaraan na ito ay ipinasamula sa sekta sa loob ng daan-daang taon. Walang alinlangan na mamamatay ka sa hakbang na ito. Ang mga patong-patong ng malamig na pawis ay lumitaw sa nuuni ni Alvin Ward, at ang kanyang espiritu ay tila na lanta. Malinaw, ang pamamaraan na ito ay isang malaking pasanin sa kanya. Bobby Aguilar, mamatay ka. Hindi nagtagal, pinalakpakan ni Alvin Ward ang kanyang mga kamay, at ang diskarte ay sweep over. Biglang sumulpat sa harap ni Bobby ang higanteng bungo na nabuo niya. May hawak itong malaking talam at marahas na nilasla si Bobby. Si Bobby Aguilar ay hindi nang ahas na maging pabaya at mabilis na naghagis ng suntok para harangin ito. Pero laking gulat ni Bobby, natuloy ang suntok na ito. Hindi niya talaga mahawakan ng bungo. Sa sumunod na segundo, naramdaman ni Bobby na parang tinamaan siya ng kidlat sa kanyang tiyan. Ano ang nangyayari? Nagmamadaling umatras si Bobby at bakas sa mukha niya ang pagiging solemn na Sa hindi kalayuan, napangisi si Alvin Ward, ang bagay na ito ay hindi isang solidong nilalang. Ang bawat galaw ay mag ng iyong shi. Kapag lubos kong nasisipsip ang iyong chi, walang alinlangan na mamamatay ka. Pagkatapos niyang magsalita, ibinaba ng napakalaking bungo ang talam nito kay Bobby. Ang bilis nito ay hindi ka panipani walang mabilis, na nag-iiwan ng mga after images sa hangin. Kahit si Bobby ay hindi nakaiwas. Ilang sunod-sunod na galaw ang dumaan sa katawan ni Bobby. Sa bawat hampas, nararamdaman ni Bobby na medyo nalalanta ang kanyang chi. Hindi, hindi ako pwedeng magpatuloy ng ganito. Mamamatay talaga ako dito ngayon. Isang bakas ng solemnidad ang sumilay sa mukha ni Bobby. Sinubukan niyang gamitin ang chi para lumaban, ngunit sa kasamaang palad, walang silbi ang chi laban sa bungo. Iyon ay dahil ang madilim na enerhiya ni Alvin Ward ay napakalawak, na higit pa sa maihahambing ni Bobby. Sush swoosh swoosh! swoosh. Ang malaking talam ay nagpatuloy sa pag-ugoy, na pinilit na umatras ng paulit-ulit si Bobby. Sa kotse, nanginginig si Leonard Schultz. Ito pa rin ba ang Alvin Ward na kilala niya? Ashton Nicholson, ano? Ano ba yan? Nanginginig si Leonard Schultz habang nagsasalita. Mataimtim na sinabi ni Ashton Nicholson, isa itong pamamaraan mula sa Timog Kanluran, ngunit hindi ako sigurado kung ano ito partikular. Hindi naman magkakaproblema si Bobby Aguilar, di ba? Kung may mangyari sa kanya, ako ang may kasalanan, bahagyang namutla ang mukha ni Leonard Schultz. Kung sisihin siya ni Emily Taylor, magulo. Huwag kang mag-alala. Umiling si Ashton Nicholson. Ginoo. Siguradong magiging maayos si Aguilar. Ang pagkasaksi ng sunod-sunod na, Himala, ay nagdulot ng higit na pagtitiwala ni Ashton Nicholson kay Bobby. Sa tuwing iniisip niyang tiyak na mamamatay si Bobby, nalampasan ni Bobby ang kanyang inaasahan. Red Latest Chapters at V. A. L. Bean C. O. Per Meter Only Naniniwala si Ashton Nicholson na ang pagkakataong ito ay walang pagbubukod. Walang tigil na umiiwas si Bobby Aguilar. Gumamit pa siya ng espiritual na apoy, ngunit hindi nito kayang sakta ng bungo. Haha, Bobby Aguilar, Under this technique, walang kwenta lahat ng atake mo. Unti-unti kitang pahihirapan hanggang mamatay. Sa hindi kalayuan, lumipad ang buhok ni Alvin Ward, at umungol siya. Nanatiling tahimik si Bobby Aguilar, kalmado ang mukha habang umiiwas at may iniisip. Sa sandaling iyon, biglang tumayo si Bobby Aguilar. Pagharap sa nahuhulog na broadsword ng kalansay, hindi siya gumalaw bagkos ay pumikit siya. Tumigil sa paggalaw si Bobby Aguilar. Biglang natarante si Leonard Schultz sa sasakyan. Maging si Ashton Nicholson ay biglang tumayo, matamang nakatingin sa labas ng bintana. Hindi kaya. Sa pagkakataong ito ay tunay na matutuguna ni Bobby Aguilar ang kanyang kapahamakan dito. Hehe, sumusuko ka na. Malamig na tumikim si Alvin Ward mula sa malayo. Pagkatapos ng isang galit na galit na dagendong, ang kalansay ay nag-awit ng malawak na espada nito at marahas na tinaga. Gayunpaman, nakakagulat, pagkatapos mahulog ang espada, walang pangalawang indayog. Hanim, ano ang nangyayari? Biglang nagbago ang mukha ni Alvin Ward. Ilang beses sinubukan ng balangkas na bunutin ang espada, ngunit nabigo ang lahat ng pagtatangka, para bang ang broadsword nito ay kinuha ni Bobby Aguilar. Nagyayelong mukha ni Bobby Aguilar, mariing nakapikit ang mga mata. Nagsimulang bumawi ang dati niyang pagkalanta na aura sa sandaling ito. Sa kabaligtaran, ang madilim na enerhiya ng balangkas ay nagsimulang maglaho ng unti-unti. Biglang nagbago ang mukha ni Alvin Ward. Pakiramdam niya ay hihigup na ang dark energy sa sarili niyang katawan. You can absorb my energy, and I can do the same to you. Itinaas ni Bobby Aguilar ang kanyang ulo, isang mahinang pagnisi sa gilid ng kanyang bibig. Sinisikap ng batang ito na mag-counterattack. Namutla ang mukha ni Alvin Ward sa isang iglap. Ang dahilan kung bakit maaaring putuli ng skeleton ang aura ni Bobby Aguilar ay simple, sa pamamagitan ng pagsipsip ng chi at dark energy sa kanyang katawan. Sa bawat paglipag ng espada, may panandali ang paghinto. At ang pos na iyon ay ang proseso ng pagsipsip ng enerhiya ni Bobby Aguilar. Sa kasamaang palad, nahawakan ni Bobby Aguilar ang pambungad na ito at nagsimulang tumugon sa pag-atake. Ang dark energy ng skeleton ay lalong nawala, habang si Alvin Ward, na nag-activate ng teknik na ito, ay naramdaman na ang kanyang aura ay lalong hamina. Paano ito posible? Nataranta ang mukha ni Alvin Ward, na pagtantong huli na para bawiin ang pamamaraan. Nilamon ni Bobby Aguilar ang madilim na enerhiya ni Alvin Ward sa uhaw, parang baliw. Isang napakalaking dark energy ang nakuha sa katawan ni Bobby Aguilar sa pamamagitan ng skeleton, unti-unti. Ah! Ang katawan ni Alvin Ward ay nagsimulang mag at mag-ikli, at matinding sakit na ipinadala mula sa kanyang chan. Paano ang batang ito? Masira ang pamamaraang ito, tumutulo ang malamig na pawis sa noo ni Alvin Ward. Wala pa siyang nakitang sinumang mang sumisira sa pamamaraang ito sa buong taon niya sa Marshall World. Hindi ko kayang magpatuloy ng ganito. Mamamatay ako dito kapag nagpatuloy ito. Naging galit na galit ang ekspresyon ni Alvin Ward, puno ng pagkabalisa. Mukhang wala akong choice kundi talikuran ang katawan na ito, Umiikot sa kanyang isipan ang mga iniisip ni Alvin Ward. Matagal na niyang ginamit ang katawan na ito, sumisipsip ng hindi mabilang na dark energy salamat sa kanyang posisyon sa chuzzle. Ngayon, ayaw niyang isuko ito ng ganito, wala siyang ibang pagpipilian. Anak, hintayin mo ako. Hindi ako magpapahinga hanggat hindi ako nakakapaghiganti. Sa sumunod na segundo, biglang bumagsak si Alvin Ward sa lupa. Ang mga itim na anino ay lumipad sa kanyang katawan at naglaho sa kalangitan. Ang kalansay bago si Bobby Aguilar ay nawala din sa isang iglap. Bahagyang iminulat ni Bobby Aguilar ang kanyang mga mata, nakatingin sa malayong Alvin Ward at kumunat ang nuo, tulad ng naisip ko, pero sayang lang na nakalayo siya. Nakatingin kay Alvin Ward sa malayo, na natiling kalmado ang mukha ni Bobby Aguilar. Sumunod, Napangiti, sinabi niya, pero sapat na ito. Sa sobrang dark energy, sapat na ito para suportahan ako sa pag-abot sa foundation building. Yung 2. Kabanata 184. Hindi kailanman iisipin na magkakaroon ng hindi inaasahang mga tagumpay. Maling sabihin na hindi ako excited. Sa sandaling ito, hindi na nababagabag si Bobby Aguilar ng madilim na enerhiya. Matapos maranasan ang panahong ito, dahan-daang napagtanto ni Bobby na ang mga mapagkukunan ng mga pangunahing pamilya ay higit pa sa kung ano ang maihahambing niya, isang ordinaryong tao lamang. Sa makatuwid, para sa mga ordinaryong tao na makipagkumpetensya sa mga anak ng mga aristokratikong pamilya, maaari lamang silang gumamit ng mga walang prinsipyong paraan. Paano kung ito ay madilim na enerhiya? Hanggat maaari itong magpalakas ng isang tao, hindi ito dapat tanggihan. Pagkatapos, naglakad si Bobby papunta sa direksyon ni Alvin Ward. Sinuri niya ang hininga ni Alvin at nalaman niyang buhay pa ito, kahit na huminga ng mahina. Walang magawang ipinilig ni Bobby ang kanyang ulo at maaari lamang ipasok ang isang bakas ng kanyang chi kay Alvin, pansamantalang nagligtas sa kanyang buhay. Bitbit -bit si Alvin, bumalik si Bobby sa kotse. Sa oras na ito, nakita ni Leonard Schultz si Alvin at hindi napigilan ang panginginig ng buong katawan, walang kamalay-malay na lumayo sa isang tabi. Bobby, anong nangyari kay Alvin? Nanginginig na mga labi ang tanong ni Leonard. Hinaway kaway ni Bobby ang kanyang kamay at sinabing, ang Alvin kanina ay hindi siya. Ano naman ngayon? Subconsciously na tanong ni Leonard. Ngumiti si Bobby at sinabing, ngayon, ito ang matalik mong kaibigan na si Master Ward. Tandaan na dalhin mo siya sa ospital. Hindi pa nakakaranas si Leonard ng mga ganitong bagay, kaya naguguluhan pa rin siya. Iuuwi na kita. Hindi na nagpaliwanag pa si Bobby, at agad na nagmaneho papunta sa bahay ni Leonard. Matapos ihatid si Leonard, iniuwi ni Ethan si Ashton Nicholson. Ginoo. Aguilar, I can go back myself, magalang nasabi ni Ashton. Umiling si Bobby at sinabing, hindi na kailangan, may itatanong lang ako sa iyo. Nagmamadaling tanong ni Ashton, Mr. Aguilar, mangyaring huwag magatubiling magtanong sa akin ng kahit ano. Matapos maranasan ang mga pangyayaring ito, lubos na hinangaan ni Ashton si Bobby at halos naging fanboy niya. Mataimtim na sinabi ni Bobby, alam mo ba kung ano ang chaotic body? Magulong katawan. Nagulat si Ashton, pagkatapos ay umiling at sinabing, paumanhin, Mr. Aguilar, hindi ko pa narinig ang terminong ito. Natahimik si Bobby. Tila ang tinatawag na chaotic body na ito ay isang bagay na hindi makontak ng mga ordinaryong martial artist. Kailangan kong bumisita sa Timog Kanluran sa isang punto upang malaman, Mahinang sabi ni Bobby sa sarili. Maya-maya ay dumating na ang sasakyan sa entrance ng bahay ni Ashton. Pagdating niya sa pintuan, nakita niya ang isang medyo may edad na lalaki na nakatayo sa pasukan. Ang lalaking nasa katanghali ang gulang na ito ay walang iba kundi ang ama ni Ashton, si Sawyer Nicholson. Dad, anong ginagawa mo dito? Gulat na sabi ni Ashton pagkababa ng sasakyan. Sawyer, gayon pa man. Sabi ng madilim na mukha. Halika dito. Natigilan sandali si Ashton dahil sa ugali niya. Tatay, anong meron? Natatarantang tanong ni Ashton. Hindi umimik si Sawyer. Diretso siyang naglakad papunta kay Bobby at malamig na sinabi, ikaw ba si Bobby Aguilar? Magalang na sinabi ni Bobby, marami na akong narinig tungkol sa iyo, Tio Sawyer. Mabilis na ikanaway ni Sawyer ang kanyang kamay at sinabing, huwag mo akong tawaging tiyuin, hindi ka kayang sakta ng pamilya ko Nicholson. Dad, ano bang pinagsasabi mo? Biglang nabalisa si Ashton. Tumahimik ka. Agad na sumigaw si Sawyer. Bahagyang kumunat ang noo ni Bobby na para bang may nahulaan. Gaya ng inaasahan, ang sumunod na segundo ay lumakad si Sawyer kay Bobby. Bata at walang kabuluhan, nagdudulot ng gulo, mayabang at mapagmataas, hindi alam ang kalawakan ng mundo. Kinastigo ni Sawyer. May ideya ka ba kung ano ang ibig sabihin ng hierarchy? Sabi ni Sawyer na may malamig na mukha. Nang marinig niya ang salitang hierarchy, unti-unting nanlamig ang mukha ni Bobby. Tito Sawyer, pinangangaralan mo ba ako? Malamig na tanong ni Bobby. Ginoo Aguilar, hindi iyon sinasadya ng tatay ko. Nagmamadaling sinubukan ni Ashton na ayusin ang mga bagay-bagay. Gayunpaman, hindi natin nagsisoyer at malamig na sinabi, isang bagay ang gusto kong sabihin sa iyo. Sa panahong ito, hindi ang individual na kakayahan ng pangunahing salik. Nakakita na ako ng maraming henyo, at ang kanilang huling kapalaran ay magtrabaho para sa malalaking pamilya. Ang pagiging masyadong mayabang ay hindi magandang bagay. Kinaykit ni Bobby ang kanyang mga mata at sinabing, "Tito Sawyer, ito ay dahil sa ganitong uri ng pag-iisip na maaaring magkagulo ang malalaking pamilyang iyon. Hindi ako katulad mo. Sa aking paningin, sa harap ng kawalang-katarungan, sinuman ay dapat magkaroon ng karapatan at lakas ng loob na magtanong at lumaban. Ayokong maging alipin habang buhay." Matapos marinig ang sinabi ni Bobby, paulit-ulit na napangiti si Sawyer. Sa mga ideyang tulad ng sa iyo, iisa lang ang kalalabasan. Iyon ay, namamatay sa kalahati. May gustong sabihin pa si Bobby, ngunit winagayway ni Sawyer ang kanyang kamay para pigilan siya. Bobby Aguilar, mangyaring itigil ang pakikisalamuha kay Ashton mula ngayon. Dad, ano bang pinagsasabi mo? Kinabahan agad si Ashton. Tumawa si Bobby at tumango, sige, naiintindihan ko. Matapos bigkasan ang mga salitang ito, tumalikod si Bobby at umalis. Maya, Maya, tumawag si Ashton. Panay ang paghingi niya ng tawad sa telepono, Mr. Aguilar, sorry talaga. Hindi sinasadya ng tatay ko. Ikaw. No need to explain, I will not take it to heart, putol ni Bobby sa mga salita ni Ashton. Hinahanap ka lang ng papa mo manatili ka lang sa bahay ng ilang araw Pagkasabi noon ay ibinabana ni Bobby ang telepono hindi na nagulat si Bobby sa inasta ni Sawyer sa edad at katayuan ang iyon ang bawat hakbang ay parang naglalakad sa manipis na yellow ang anumang kawalang-ingat ay maaaring humantong sa kapahamakan kaya naman lubos na naiintindihan ni Bobby tanging kapag ang isang tao ay walang kadena maaari silang maging walang takot katulad ni Bobby ngayon Bumilis ang sasakyan pabalik sa hotel. Sa pagtingin sa patag na harapan ng kotse, hindi napigilan ni Bobby ang pagungol, dam, kailangan ng malalaking pagkukumpuni. Sayang ang pera ko, kailangan kong hanapin ang bastos na iyon at makakuha ng kabayaran sa ilang pagkakataon. Kinabukasan, mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagsusugal ni Bobby sa kasino. Para sa isang oras, ang Shiglan City ay puno ng mga alingaw-ngaw. Malubhang nasugata ni Bobby Aguilar ang young master ng Pamilya Schroeder at nakaligtas ito. Oo, narinig ko na nagsugal siya kagabi. Ang Pamilya Schroeder ba ay kumikilos lamang na duwag? Kat, ang Pamilya Schroeder ay hindi gumawa ng anumang mga galaw sa mga nakaraang taon. Sa palagay ko, hindi sila kasing Diyos tulad ng nasa chismis. Nataranta ang lahat. Bakit hindi kumilos ang Pamilya Schroeder? Sa sandaling ito, sa sala ng pamilya Schroeder. Sa harap ni Uncle Armando, may dose ng martial artist. Sa mga taong ito, walo ang mga grandmaster, na ginagawa silang top-notch figure sa chuzzle. Matapos mabugbog si Tristan Schroeder sa isang vegetative state, ang pamilya Schroeder ay pansamantalang pinamahalaan ni Stuart Uncle Armando. Tito Armando, kumakalat ang mga alingaungaw sa labas na ang aming pamilya Schroeder ay natatakot. Ang Bobby Aguilar na iyon ay hindi lamang tumakas kundi ipinagmamalaki ang kanyang katayuan. Kung magpapatuloy ito, hindi magiging secure ang posisyon ng aming pamilyang Schroeder. Tito Armando, maghayganti tayo para sa young master. Sabay-sabay na sigaw ng lahat, galit na galit. Gayunpaman, si Tio Armando ay nanatiling hindi natinag, nakaupo lamang doon at umiinom ng kanyang tsaa. Tito Armando, sabihin mo. Tito Armando, sinusubukan mo bang itago at kunin ang pamilya Schroeder? Sinusubukan mo bang kunin ang pamilya Schroeder para sa iyong sarili? Biglang may bumusina. Nang marinig ang mga salitang ito, biglang nanlamig ang mukha ni Tio Armando. Naduraj agad ang teacup sa kamay niya. Kabanata 185. Isang surge ng enerhiya ang biglang sumabog. Tapos, sabay wave ng kamay, pinalipad niya yung speaker. Grandmaster. Nang maramdaman ang enerhiyang ito, bahagyang nagbago ang ekspresyon ng karamihan. Hindi nila inaasahan na magiging Grandmaster si Uncle Shane. Alam lang nila na si Uncle Shane ay isang kahangahangang negosyo, ngunit hindi nila akalain na ang kanyang lakas ay napakalakas. Saglit, walang nang ahas na magsalita. Malamig na pinagmasdan ni Uncle Shane ang karamihan, hindi nagsasalita ng kahit ano ng ilang sandali. Makalipas ang ilang minuto, tumayo si Tito Shane. Naglakad siya patungo sa bintana, ang kanyang mga kamay ay nasa likod, at dahan daw ang sinabi, ang pamilya Schroeder ay hindi gaanong namamalas nitong mga nakaraang taon, na naging dahilan upang magkalimutan ng maraming tao kung gaano talaga katekat ang aming pamilya. Nanatiling tahimik ang karamihan, nararamdaman ng katutuhanan ng kanyang mga salita. Sa loob ng ilang araw, lalabas ang family head sa pag-iisa, at personal niyang papatayin itong Bobby Aguilar, patuloy ni Uncle Shane. Gagamitin din natin ang pagkakataong ito para ipahayag ang pagbabalik ng Schroeder family sa kapangyarihan. Nang marinig ito, naunawaan ng karamihan ang mga implikasyon. Ang Schroeder family, nais na gamitin si Bobby Aguilar para igiit ang kanilang autoridad. At sa pamamagitan nito, paalalahanan ng lahat na ang mga Schroeders pa rin ang nangungunang aristokratikong pamilya sa Chuzzle. Nakaupo si Bobby Aguilar sa kama na may bronze sword at stone sculpture sa harap niya. Ang eskulturang bato na ito ay puno ng madilim na enerhiya. I wonder what it really is, kumunat ang nuo ni Bobby Aguilar. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa sculpture na bato, nakaramdam ng malamig na lamig. Ang higit na ikinagulat ni Bobby Aguilar ay ang stone sculpture ay tila may hindi mauubos na supply ng dark energy. Gaano man katagal na hinigup ito ni Bobby Aguilar, ang panloob na madilim na enerhiya ay hindi nagbabago. Kakaiba, hinawakan ni Bobby Aguilar ang kanyang baba, na medyo naguguluhan. Ang bronze sword at sculpture na bato ay maaaring ilarawan bilang yin at yang. At kapag nag-intersect sina yin at yang, naglalabas sila ng mga dagandong na ingay, na halatang nagtataboy sa isa't isa. Ang pagsasama-sama ni yin at yang ay hindi isang madaling gawain, bumantong hininga si Bobby Aguilar sa kanyang puso. Ilang beses na niyang sinubukan na walang tagumpay sa pagsasanib sa kanila. Pagkatapos, iniligpit ni Bobby Aguilar ang dalawang banal na bagay na ito at bahagyang ipinikit ang kanyang mga mata, naghahanda na pumasok. Ito ang unang pagkakataon na sinubukan niyang mag-breakthrough gamit ang dark energy. Bilang resulta, si Bobby Aguilar ay nagpakita ng lubos na determinasyon. Pero bigla na lang tumunog ang phone niya. Kinuha niya ito at nakita niyang kakaibang out-of-town number iyon. May kaunting pagdududa Sinagot ni Bobby Aguilar ang tawag. Nang makakonekta ang tawag, galit na sinabi ng tumatawag, "Doctor Aguilar, hindi ba tayo pumayag na tatawagan mo ako ngayon?" Natigilan si Bobby Aguilar at sa wakas ay naalala ang babaeng nakamaskara kahapon. "Paumanhin, nakalimutan ko," paghingi ng paumanhin ni Bobby Aguilar. "Sabi ng babae, "May oras ka ba ngayon? Nandito ako sa coffee shop sa ibaba ng hotel mo." Sige, bababa ako kaagad, pangako ni Bobby Aguilar. Pagkatapos ibaba ang tawag, tinungo ni Bobby Aguilar ang coffee shop. Ang babaeng nakamaskara ay nakaupo sa isang pribadong silid, kung saan nakita ni Bobby Aguilar ang isang babaeng may balat na kasingkinas ng jade at mga kamay na kasing ng bagong dahon, isang tunay na nakamamanghang kagandahan. Gayunpaman, ang mukha ni Bobby Aguilar ay hindi nagpakita ng anumang pagkagulat, nananatiling kalmado. Sabihin mo sa akin, anong uri ng sakit ang kailangan mong gamutin ko? Diretso sa punto si Bobby Aguilar. Sa halip na sumagot, galit na sinabi ng babaeng nakamaskara, hindi mo ba nakikilala? Siyempre, ikaw yung babaeng nakamaskara kahapon, di ba? Sumagot ng totoo si Bobby Aguilar. Galit na galit ang babaeng nakamaskara kaya kumabog ang dibdib. Isang babaeng nakamaskara. Ganoon ba siya nakita niya? Hindi mo talaga ako nakikilala. Ang babaeng nakamaskara ay tila hindi makapaniwala. Kumunot ang nuo ni Bobby Aguilar at sinabing, naiintindihan ko na. Gusto mong suriin ko ang iyong ulo, tama. Walang problema, basta magbabayad ka. Ako, ang babaeng nakamaskara ay nasa bingit ng pagbagsak. Hindi mo ba naisip kung bakit ako nakamaskara kahapon? Ang nakamaskara. Giit ng babae. Kumunot ang nuu ni Bobby Aguilar at sinabing, hindi ba dahil natatakot ka sa pamilya Schroeder? Walang masabi ang babaeng nakamaskara. Inilabas niya ang kanyang telepono at itinuro ang screen, na nagsasabing, tingnan mo, buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo. Ito ang cover ng isang fashion magazine, at ito naman, ito ang cover ng isang supermodel contest. Ang dalawang taong ito ay ako, at hindi mo ako nakikilala. Sa pagtingin sa screen ng telepono, biglang napagtanto ni Bobby Aguilar, nakuha ko. Saka lang nagpakita ng ngiti ang babaeng nakamaskara. Buong pagmamalaki niyang sinabi, alam ko ito, paanong hindi malalaman ng sinuman kung sino ako. Nagbebenta ka ng damit, tama. Gayunpaman, ang mga sumunod na sinabi ni Bobby Aguilar ay halos lumuwa ng dugo ang babaeng nakamaskara. Forget it, tila sumuko ang babaeng nakamaskara. Pa-impuls Paimpol siyang nagpakilala. Pagkatapos ng pagpapakilala, nalaman ni Bobby Aguilar na ang pangalan ng babaeng nakamaskara ay Kathleen Hansen. Hindi lang siya isang international model kundi isa ring top influencer at celebrity sa bansa. After her introduction, with a touch of pride, Kathleen said, I'm also a singer, actress, businesswoman, and more. Kaya, ano sa palagay mo? Nakakabilib, tama ba? Bahagyang humingi ng paumanhin si Bobby Aguilar, paumanhin, hindi ko sinusunda ng mga kilalang tao, kaya wala akong narinig tungkol sa iyo. Malungkot na sumimangot si Kathleen, napaka-insensitive mong tao. Miss Hansen, ano ang gusto mo sa akin pagkatapos ng lahat? Nagsimulang mina si Bobby Aguilar. Nang makita ang sitwasyon, hininaan ni Kathleen ang kanyang boses at sinabing, "Kaya mo namang magpagaling ng mga tao, di ba? Gusto kong gamutin mo ang tatay ko. Iyong ama. Ano ang kalagayan niya?" Tanong ni Bobby Aguilar. Nag-alinlangan si Kathleen at sinabing, "Amyotrophic lateral sclerosis. Amyotrophic lateral sclerosis." Nagtaas ng kilay si Bobby Aguilar. Ang sakit na ito ay isang pang-internasyonal na hamon, at walang sinuman ang nakapagpagaling nito, mataimtim na sinabi ni Bobby Aguilar. Pagkarinig nito, nagmamadaling sinabi ni Kathleen, kahapon, ipinagmalaki mo na kaya mong pagalingin ang anumang sakit basta magbayad kami. Babalik ka ba sa sinabi mo ngayon? Umiling si Bobby Aguilar at ngumiti, Miss Hansen, hindi mo na iintindihan ang kahulugan ko. Ang amyotrophic lateral sclerosis ay isang internasyonal na hamon. Hindi mabilang na mga tao ang nasira nito, at isa rin itong hamon para sa akin. Kaya, ang presyo ay kailangang tumaas. Seryosong sabi ni Bobby Aguilar. Nang marinig ito, halos magluwa ng dugo si Kathleen. Ang Bobby Aguilar na ito ay tila hindi makakasagot ng dalawang pangungusap ng hindi binabanggit ang pera, isang tunay na mersenaryo. Hanggat kaya mo itong gamutin, magbabayad ako ng kahit anong halaga. Declare ni Kathleen. Tumango si Bobby Aguilar at sinabing, mabuti, sa orihinal tatlong bilyon ang bibilhin ka ng tatlong paggamot, ngunit ngayon ay isa na lang ang makukuha mo. Katanggap-tanggap ba iyon? Hindi maiwasang mapangiti ni Kathleen. Tatlong bilyon para sa isang paggamot ay tunay na astronomical. Mabuti, kung gagana ito, nagkakahalaga ito ng tatlong bilyon. Nagnganga ang ngipi ni Kathleen at pumayag. Kaagad siyang binigyan ni Bobby Aguilar ng account number, na nagsasabing, ilipat ang pera. Hintayin natin matapos ang paggamot, inikot ni Kathleen ang kanyang mga mata at sinabi. Nang marinig ito, agad na tumayo si Bobby Aguilar at sinabing, Palom. Iniwan ang mga salitang ito, Tumalikod si Bobby Aguilar at umalis. Natarante si Kathleen at mabilis na hinawakan ang braso ni Bobby Aguilar, galit na sinabing, ano bang problema mo? Sino ang nagbabayad bago magpagamot? Iyan ang tuntunin ko, mahinahong sagot ni Bobby Aguilar. Nakangiting sabi ni Kathleen, sige, ililipat ko ang pera, pero kailangan mong umalis kaagad kasama ko. Sige, tumanggo si Bobby Aguilar. Matapos mabilis na mailipat ang pera, nagtanong si Kathleen na masakit ang ulo, pwede na ba tayo? Oo naman, bahagyang tumango si Bobby Aguilar. Ngunit una, kailangan kong harapin ang ilang maliit na prito. Habang nagsasalita siya, biglang naging yelo ang ekspresyon ni Bobby Aguilar. Kabanata 186. Basurang isda. Bahagyang kumunat ang nuo ni Kathleen Hansen, halatang hindi naiintindihan. Sa ilalim ng mapagbantay na mga mata ng lahat, naglakad si Bobby Aguilar sa malapit na mesa. May dalawang binata sa hapag, at bagamat nagtago sila ng hininga ay nahuli pa rin sila ni Bobby. Umupo si Bobby sa tabi nila at nakangiting sinabing, mga tao ng pamilya Schroeder. Saglit na nagiba ang kutis ng dalawa pero panandalian lang. Ano bang pinagsasabi mo? Hindi ko maintindihan, umiling ang dalawa. Itinaas ni Bobby ang kanyang kamay at idiniin ito sa kanilang mga balikat. Sa tingin mo ba hindi ko malalaman ang tungkol sa iyo? Malamig na sabi ni Bobby. Isang malaking pressure ang biglang lumitaw. Naramdaman ng dalawa ang pagbitak ng mga balikat nila, parang madudurog. Sabihin mo sa iyong amo na hindi na kailangang sumunod sa akin. Hindi ako tatakas. Kung may pakulo siya, dalhin mo na lang, malamig na sabi ni Bobby. Pawis na pawis, paulit-ulit na tumango ang dalawa, ay. I. I, understand. Hindi naman sila pinahirapan ni Bobby at hinayaan na sila agad. Agad na ng pakiramdam ng dalawa, iginalaw ang kanilang mga braso sa takot na madudurog ang kanilang mga buto. Ilang araw na nilang sinusundan si Bobby, ngunit hindi niya ito pinansin. Ngunit ngayong lalabas na sila, kailangan nilang bigyan ng babala ang pamilya Schroeder. Sige, we can go, sabi ni Bobby habang naglalakad papunta kay Kathleen. Tahimik na tumanggo si Kathleen, at tumuloy na sila sa airport. Pagdating sa airport, nadiskubre ni Bobby na sa ibang bansa pala talaga ang destinasyon. Agad namang sumakit ang ulo ni Bobby. Bakit hindi mo sinabi na pupunta tayo sa ibang bansa kanina? Tanong ni Bobby na nakakunot ang nuo. Bulong ni Kathleen, anong masama sa pag abroad Grabe ang lagay ng tatay ko ngayon, kailangan niya talagang gumaling sa ibang bansa. Kung alam lang ni Bobby na pupunta sila sa ibang bansa, siguradong tatanggi na siya. Gayunpaman, nang pumayag siyang tumulong, hindi siya maka kaya walang pagpipilian si Bobby kundi sundan si Kathleen sa eroplano. Ang eroplano ay lumipad ng mataas sa kalangitan at aabuti ng buong dalawampung oras bago makarating sa destinasyon. Buti na lang mayaman si Kathleen at nakabili ng first class ticket. Dahil walang magawa sa eroplano, nagpasya si Bobby na samantalahin ang pagkakataong makapasok sa foundation building stage tatlo. Ang maliliit na pagtalon ay kadalasang hindi magpapalitaw ng anumang mga pangitain, na isip ni Bobby sa sarili. Dahil ang stage ng foundation establishment ay isang proseso lamang ng pagbuo ng base, ang posibilidad na mag-trigger ng isang vision ay halos zero. Walang tigil na nakikipag-chat si Kathleen sa malapit, at sinulyapan siya ni Bobby bago sinabing, Mula ngayon, huwag mo na akong kausapin, at subukang huwag akong istorbohin. Si Kathleen ay mukhang napamura at malungkot na sinabi, papatayin ng mga tao para sa pagkakataong makausap ako. Alam mo ba kung ilan ang fans ko? Nakangiting sabi ni Bobby, sa mga fans mo, you might be someone unattainable, but to those who don't know you, You're just a passerby and looks all right. Mukhang okay. Isang dumadaan. Halos mabaliw ang mga salitang ito kay Kathleen. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na siya pinansin ni Bobby. Bahagyang nakapikit ang kanyang mga mata, sinimulan niyang manipulahin ang madilim na enerhiya sa loob niya upang makapasok sa stage tatlo ng foundation building. Ito ang unang beses kung sumubok na makalusot gamit ang dark energy. Hindi ko alam kung gagana o hindi, bahagyang nag-aalala si Bobby. Kung magulo ang hininga niya, baka mamatay siya on the spot. Ngunit para sa isang ordinaryong tao, saan darating ang mga pagkakataon ng hindi nakikipagsapalaran? Walang likas na mapagkukunan. Maaari lamang silang umasa sa nakuhang pagsusumikap. Ang mga hibla ng madilim na enerhiya ay nagsimulang dumaloy sa kanyang dantian sa iba't ibang meridian. Pakiramdam ni Bobby ay parang nakikita niya ang loob niya. Sa dilim, sunod-sunod na liwanag ang lumitaw. Ang mga light spot na ito ay ang mga akya point ni Bobby. Lumakas ang madilim na enerhiya, dahil daw ang pumapasok sa mga akya point. Sa prosesong ito, nanatiling tahimik ang chi, na parabang ang dalawang sistema ay hiwalay at hindi nakakasagabal sa isa't isa. Gumagana talaga. Habang naramdaman niya ang madilim na enerhiya na pumipilit sa kanyang daanan, hindi maiwasan ni Bobby na magulat. Sa pamamagitan nito, ang kanyang landas sa paglilinang ay magiging mas maayos. Siyempre, may downside hindi niya pwedeng malaman ng iba. Kung hindi, siya ay maaaring maging target ng mga tinatawag na matuwid na mga tao. Mabilis pa rin ang takbo ng eroplano. Isa itong international flight na may iba't ibang uri at kulay ng mga pasahero. Napasandal si Kathleen sa bintana, tila na iinip. Sa sandaling ito, isang kaguluhan ang biglang sumabog mula sa kabi ng klase ng ekonomiya. Tumalun si Kathleen, hinawi ang kurtina, at nakita ang mga tao sa klase ng ekonomiya na sumisigaw at sumisigaw. May dalawang lalaking nakamaskara na may hawak na baril. Na hijack, Sumagi sa isip ni Kathleen ang salitang iyon. Nakasakay na siya ng hindi mabilang na mga flight noon at nakakita lang siya ng mga pag sa mga balita. Hindi niya akalain na makakatagpo siya ngayon. Bobby, na-hijack ang eroplano. Biglang nagpanik si Kathleen. Ang tanging taong maaasahan niya ay si Bobby. Pero nanatiling hindi natinag si Bobby, kahit anong kalog ng katawan nito ay hindi nito idinilat ang mga mata. Lahat, kalma lang. Nandito lang kami para sa pera, malamig na sabi ng dalawang bandido. Hangga't ibibigay mo ang pera, ginagarantiyahan namin ang iyong kaligtasan. Pero kung may hindi makikipagtulungan, papatayin namin kayong lahat. Nang marinig ito, ang maraming pasahero ay natakot at sunod-sunod na nagsabi, "Handa kaming makipagtulungan." Kung ikukumpara sa pera, mas mahalaga ang buhay. Nagpalita ng tingin ang dalawang bandido, pagkatapos ay naglabas ng isang itim na tela na bag at nagsimulang mangulekta ng pera. Ang mga air marshal sa eroplano ay napasuko na at ikinulong sa banyo. Walang makapagligtas sa kanila. Hindi nagtagal, dumating ang mga bandido sa gilid ni Kathleen. Pagkatingin kay Kathleen, nagsmirk ang mga bandido, you look familiar. Ikaw ba? Kathleen Hansen. Nagmamadaling tinulak ni Kathleen si Bobby at sinabing si. Maging ang mga bandido ay kinikilala. Nagulat ang dalawang bandido sa reaksyon ni Kathleen, halatang hindi yun inaasahan mula sa kanya. Wow, si Kathleen Hansen talaga. Nakilala rin siya ng mga tao sa labas. Siya ay isang malaking bituin. Kung alam kong nandito siya, hihingi ako ng autograph. Kathleen, fan mo ako. May mga sumigaw pa. Dahil dito, lalo pang naging mahiyain si Kathleen, gustong magpakitang gilas kay Bobby, ngunit sa kasamaang palad, hindi man lang niya napansin. Isang malaking bituin, ha? Araw-araw ka nakikita sa TV. Hindi ko akalain na makakatakas kami dito, tumawa ang dalawang bandido. Pagkarinig nito, biglang naalala ni Kathleen ang sitwasyon niya ngayon. Agad na namutla ang kanyang mukha, at dali-dali niyang inilabas ang kanyang pera, sinabing, ako. Ibibigay ko sa iyo lahat ng pera ko. Nagbibigay lang ng pera. Hindi mangyayari iyon, tumawa ng masama ang dalawang bandido. Mayroon pa kaming labing walong oras bago lumapag. Magiging sulit ang pag-enjoy sa iyong kumpanya ng ganoon katagal. With that, dahanda ang lumapit kay Kathleen ang dalawang bandido. Natarante si Kathleen at sumigaw, umalis ka. Naibigay ko na sayo ang pera ko. Ngunit ang mga bandido ay nanunuya, kung hindi kayo makikipagtulungan, papatayin namin ang lahat ng nasa eroplano. Agad na nagbago ang ekspresyon ng mga pasahero sa labas ng marinig nila ito. Miss Hansen, ikaw. Dapat makipagtulungan ka na lang sa kanila. Oo, kung hindi, mamamatay tayong lahat dito. Kabanata 187 Nang marinig ang kanilang mga salita. Nanlaki ang mga mata ni Kathleen Hansen sa hindi makapaniwala. Kanina lang tinatawag nila ang pangalan niya, pero ngayon gusto nila siyang itulak sa panganib. Ikaw, ang mukha ni Kathleen ay naging sobrang pangit, nawalan ng salita. Narinig mo ba yun? Kung hindi ka makikipagtulungan, mamamatay silang lahat. Ngumisi ang bandido. Napatikip ng ngipin si Kathleen at sinabing, huwag mo nga akong isipin na hawakan ako. Kung may lakas ka ng loob, patayin mo na lang ako. Nang marinig ang mga salitang ito, humagalpak sa tawa ang dalawang bandido. Lalong galit na galit ang mga pasahero sa labas. Kathleen, paano ka naging makasarili? Tama, gusto mo bang mamatay kami kasama mo? Dati kaming fans mo. Ngayon, in-unfollow ka na namin. Bilasan mo at makipagtulungan, o hindi ka namin bibitawan. Dahil sa hiyawa ng mga tao, mas lalong lumalim ang ngiti ng dalawang bandido. Gayunpaman, namumula ang mukha ni Kathleen. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, hindi ba para pera ka lang dito? Bumabalik ka sa iyong salita. Hahaha, -ha -ha, sinusubukan mong mga tuwiran sa mga tulisan. Nasisiraan ka na ba ng bait? Humagalpak ng tawa ang dalawang lalaki. Huwag kayong mag-alala, lahat. Ibabahagi namin ang mga samsam sa iyo. Pagkatapos, lumingon ang mga bandido sa mga pasahero sa labas. Nagningning ang mga mata ng mga pasahero. Noon lang nila nakita si Kathleen sa TV, pero ngayon ay masasaksihan nila ang ganoong eksena. Tunay na isang blessing in disguise. Ikaw! Nanginginig si Kathleen sa galit, at hindi niya namamalaya na sinulyapan si Bobby Aguilar. Pero nanatiling hindi natinag si Bobby na parabang wala siyang naririnig. Sa sandaling ito, si Kathleen ay lubos na nawala ng pag-asa. Huwag mong sayangin ang effort mo. Relax ka lang, Miss Star. Gagawin naming komportable ka. Pagkasabi nito ay naglakad ang dalawang bandido patungo kay Kathleen na may malalaswang ekspresyon. Noon lang, si Bobby, na nakaupo sa tabi ni Kathleen, ay biglang naglabas ng mga bahid ng gintong liwanag. Hindi man masyadong malakas ang ilaw, nakatawag pa rin ito ng atensyon ng mga bandido. Ha! Ano ito? Nagtatakang sabi ng dalawang lalaki. As expected of a star, itong batang ito dapat ang special effects artist ni Kathleen, di ba? Naintindihan naman ng isa sa mga lalaki. Sok, sock, I have to say, nakakamangha talaga itong mga special effects. Maaari pa nilang linlanggan ang mga mata. Napatingin ang dalawang lalaki kay Bobby na manghas sa husay nito. Mayamaya, unti-unting natipon ng gintong liwanag sa katawan ni Bobby at tuluyang kumapit sa kanya. Sa isang iglap, ang katawan ni Bobby ay tila natatakpan ng isang patong ng gintong baluti na nakakasilaw. Fucking hell, hindi pa ba tapos itong special effects na lalaki? Naiinip na ang dalawang bandido. Pagkasabi nito ay lumapit ang dalawang lalaki para sunggaban si Bobby. Sinubukan nilang kalad ka rin si Bobby sa tabi, ngunit nalaman niyang kasing tibay ito ng bato at hindi natinag. Ha! Medyo malakas ang batang ito. Natigilan ang dalawang lalaki at mas lalo pang nagpuwersa para hilahin si Bobby. Sa sandaling iyon, biglang bumukas ang mga mata ni Bobby sa pamamagitan ng whoosh. Tumingin siya sa gininto ang liwanag na nakapulupot sa kanyang katawan at mahinang bamulong, ang katawan ko. Parang mas tumigas. Ang bawat tagumpay sa foundation establishment stage ay magpapalabas ng pinakamataas na potensyal ng talento ng isang tao. Kasabay ng pagbuti ng kanyang lakas, ang katawan ni Bobby ay sumailalim sa isang qualitative change. Anak, umalis ka na. Hindi mo ba naririnig? Umungol ang tulisan sa tabi niya. Noon malinaw na nakita ni Bobby ang sitwasyon sa harapan niya. Bahagya siyang kumunat ang nuo at nagtanong, sino ka? Sino tayo? Mga bandido kami. Umalis ka na. Ang dalawang bandido ay naiinip na sumagot. Maunawang tono ang binitawan ni Bobby. Ah, para kayong mga bandido. Si Kathleen sa gilid ay nagmamadaling tumango, oo, kinuha nila ang pera ng lahat at at sinusubukan nilang gumawa ng isang bagay na hindi maganda sa akin naiinip na ang dalawang bandido so what if we are bandits ano ang kaya mong gawin ibigay mo ang pera mo wala akong pera umiling si Bobby at sumagot walang pera nakaupo ka sa first class cabin at sinasabi mong wala kang pera galit na galit ang dalawang bandido ngumisi si Bobby kahit may pera ako hindi kita ibibigay. Ibalik mo na sa kanila ang ninakaw na pera at ililigtas ko ang iyong buhay. Naghahanap ka ng kamatayan. Ang dalawang bandido ay lubos na nagalit kay Bobby. Agad na napunta ang galit nila kay Bobby. Naikuyom nila ang kanilang mga kamao at marahas na hinampas si Bobby. Hindi umiwas o nagtago si Bobby, hinayaan niyang po ang kanilang mga kamao sa kanyang katawan. Sa isang, klang, natunog, biglang naramdaman ng dalawa na namamanhid ang kanilang mga kamao na para silang tumama sa isang bakal. Lagyan mo ng lakas. Hindi ka ba kumain? Panunuya ni Bobby na may mapaglarong ngiti. Nagiba ang mukha nila, at magsasalita na sana sila nang sinampal sila ni Bobby ng malakas. Lumipad palabas ang dalawang lalaki at iniluwa ang dalawang bagang sa kanilang mga bibig. Sa ganitong mga kaoy na hinalang kakayahan, paano ka magkukunwering mga bandido? Ngumisi si Bobby. Binabalaan kita, ibalik ang lahat ng ninakaw na pera ngayon, at may iligtas ko ang iyong buhay, malamig na sabi ni Bobby. Pagbangon mula sa lupa, pinandilatan ng dalawang bandido si Bobby at galit na sumigaw, ibalik ang pera. Papatayin namin kayong lahat. Sa mga salitang ito, kapansin-pansing nagbago ang mga mukha ng mga pasahero. Grabe ang batang ito, gusto mo bang patayin tayo? Wala itong kinalaman sa atin. Kasalanan niya ang lahat ng ito. Ikaw anak ng aso, lampoin kita. Ang mga pasahero sa labas ay napuno ng matuwid na galit at umuungal sa galit. Nagulat si Bobby sa mga taong ito at walang magawang umiling. Sila ang kumuha ng pera mo, hindi ako. Bakit mo ako pinapagalitan? Bastos ka. Kung hindi dahil sa iyo, luji lang tayo. Dahil sa iyo, ngayon ay baka mawalan pa tayo ng buhay. Agad na nagdilim ang mukha ni Bobby. Fine. From now on, your lives have nothing to do with me, malamig na sabi ni Bobby. Pumunta ka sa impyerno, sino ang nangangailangan sa iyo? Sabay-sabay na nagmura ang karamihan. Tama, ayaw mong gumastos ng sarili mong pera, pero gusto mo kaming hilahin kasama mo. Anong klaseng tao ka? Bumangon ang dalawang bandido mula sa lupa. Ngumisi sila at ngumisi, kahit wala tayong gagawin, paghiwalayin ka nila. Nanatiling malamig ang mukha ni Bobby, bago yan, pwede ko muna kayong patayin. O oh, talaga, ngumisi ang dalawang bandido sa kanaglabas ng baril sa bewang nila at tinutukan si Bobby. Ano ang silbi ng pagiging sanay? Isang putok at madudurog na ang ulo mo. Bahagyang nagsalubong ang kilay ni Bobby. I wonder kung kaya ng katawan ko ang mga bala. Mukhang sabik na sabik si Bobby na subukan ito. Gayunpaman, pagkatapos ng ilang sandali ng pagmumuni-muni, umiling si Bobby. Saintly Body Skill Upang maging ligtas, inactivate ni Bobby ang Saintly Body Skill. Sa isang iglap, ang katawa ni Bobby ay nabalot ng gininto ang liwanag, at ang kanyang laman ay kumikinang na may malabong gininto ang kulay. Sa proteksyon ng saintly body skill, ang mga ordinaryong bala ay dapat na mahirapan sa akin, naisip ni Bobby sa sarili. Hehe, naglalaro pa rin ng special effects sa ganitong sitwasyon. Napangisi ang dalawang bandido. Tumaas ang kilay ni Bobby at sinabing, special effects. Subukang mag-shoot at tingnan kung ito ay mga espesyal na epekto. Kabanata 188 Ikaw ang nagdala nito sa sarili mo, huwag mo kaming sisihin. Ang dalawang hijacker ay sumabog sa galit, at agad na hinayla ang gatilyo. Bang! Ang tunog ng putok ng baril ay umalingaungaw sa pandinig ng lahat. Ah! Umalingaungaw ang mga hiyawan sa loob ng kabin. Gayunpaman, nag-iwan lamang ng puting marka sa katawan ni Bobby ang bala, hindi man lang nabasag ang balat. Namutla ang mukha ng dalawang hijacker. Paano ito naging posible? Talagang bala lang ang kinuha niya. Pinulot ni Bobby ang patag na bala mula sa lupa, at nginisyon, sa tingin mo ba ay special effect pa ito? Lubhang mapatla ang mga mukha ng dalawang hijacker. Sa puntong ito, sila ay ganap na nataranta. Hindi makalusot kahit isang bala, ang lalaking ito ay hindi isang taong kayang guluhin. B-Boss, nagkamali kami, mangyaring iligtas ang aming buhay. Ang dalawang hijacker ay lumuhad sa lupa, nagmamakaawa para sa awa. Ibabalik namin ang pera ngayon din. Sinulyapan ni Bobby ang mga pasahero sa eroplano, at minisyon, tulad ng sinabi ko, walang kinalaman sa akin ang buhay nila. Matapos ilabas ang mga salitang iyon, dumirecho si Bobby sa kanyang upuan at bahagyang pumikit. Ang dalawang hijacker ay nag-alinlangan sandali, at sa wakas ay naunawaan na nila. Inilabas nila ang kanilang mga baril, itinuro ang mga tao sa labas at sumigaw, tumahimik kayong lahat. O babarilan kita ng patay. Hindi napigilan ng mga pasaherong ito na magmura, tao ka pa ba? Halatang kaya mo silang supilan pero wala kang gagawin. Anong hamak? Malamig na tiningnan sila ni Bobby, at sinabing, wala akong obligasyon na iligtas kayo, lalo na kapag kayo na mismo ang nagsabi, hindi ninyo kailangan ng tulong ko. Pagkasabi noon, pumikit si Bobby at hindi pinansin ang lahat. Tahimik lang si Kathleen Hansen sa gilid, pero medyo gum on ang pakiramdam niya sa loob. Ang eroplano ay patuloy na lumipad ng mataas sa kalangitan, na nakarating sa destinasyon ng medyo mabilis. Ang dalawang hijacker na ito ay malinaw na inayos ang lahat. Pagkababa na pagkababa nila sa eroplano, isang kotse ang naghatid sa kanila palayo sa airport. Ang mga pasahero, gayunpaman, ay nagmamadaling humanap ng mga security guard at ikinwento ang takbo ng mga pangyayari. At ang binatang ito, hindi man lang niya tayo na iligtas. Ang mga pasaherong ito, na hindi mahanap ang mga hijacker, ay ibinaling ang kanilang galit kay Bobby. Tama, dapat bayaran tayo ng batang ito sa mga pagkalugi natin. Pagharap sa sumisigaw na mga tao, umiling ang security guard, pasahero lang siya tulad mo, kung wala kang magagawa, ano ang magagawa niya? Kaya niyang. Wala kang ideya, sinampal niya ang dalawang hijacker, pinalipad sila. Tama, nakita pa namin siyang kumukuha ng mga bala sa kanyang katawan. Walang magawa ang security guard, mukhang nabigla ka at nakaranas ng mga guni-guni. Eksakto, sinong makakatanggap ng bala? I was scared to death, kunwaring naaawa si Bobby. Kinawayan ng security guard ang kanyang kamay, sige, pwede ka nang umalis. Nagalit at nagalit ang mga pasahero, ngunit wala silang magawa. Paglabas ng airport, hindi napigilan ni Kathleen Hansen ang tumawa, napakapeti mo, bagamat nakakatuwa ito. Ngumiti lang si Bobby, hindi umimik. Nagayos na si Kathleen ng transportasyon sa airport, at pagkalabas ng airport, nakita niya ang isang Bentley na nakaparada sa entrance. Matapos sundan si Kathleen sa kotse, nalaman ni Bobby na ang driver ay talagang dayuhan. Nag-immigrate ka na ba? Kumunot ang nuo ni Bobby. Kabanata 189. Nagulat si Matias Haw kay Bobby Aguilar at mabilis na naglakad palapit sa kanya. Matias, kilala mo ba siya? Nag-aalin lang ang tanong ni Pedro, na nakatayo sa tabi. Masiglang tumango si Matias at sinabing, Guru, ito ang henyong doktor na sinabi ko sa iyo. Siya ang nagpabago ng pananaw ko. Sa kanya dito, tiyak na ang sakit ni Mr. Hansen. Excited na bulalas ni Matias. Nagtatakang tumingin si Peter kay Bobby at sinabing, mukhang bata pa siya. Walang magawang umiling si Bobby at sinabing, maaari ko bang gamutin si Mr. Hansen ngayon? Siyempre, pero, may pagdududa pa rin ako sa iyo, Mr. Aguilar. Sana hindi ka mag-isip. Mataimtim na sabi ni Peter. Ngumiti si Bobby at sinabing, wala akong pakialam. Pagkatapos, lumapit si Bobby kay Nakil Hansen. Itinaas niya ang palad at inilagay sa noon ni Nakil. Sa isang iglap, hindi mabilang na impormasyon ang sumagi sa isipan ni Bobby. Ito ang medikal na kasanayan na ipinasa ng kanyang ama nag sa isip ni Bobby ang impormasyon tungkol sa sakit ni Nakil. Amyotrophic lateral sclerosis, ALS, na may simula sa mga paa, pagkasayang ng kalamnan at panghihina sa lahat ng apat na paa, kahirapan sa paglunok, at posibleng pagkabigo sa paghinga. Seryosong sabi ni Bobby. Paulit-ulit na tumanggaw si Peter dahil akmang-akma ang sinabi ni Bobby sa kalagayan ni Nakil. Ngunit wala itong napatunayan dahil dapat magawa ito ng sinumang may karanasang doktor. Ginoo Aguilar, maliligtas ba ang tatay ko? Nag-aalalang tanong ni Kathleen Hansen. Tumango si Bobby at sumagot, "Walang problema, pero natatakot ako na magtatagal ito." Sa kasalukuyang mga pamamaraan ni Bobby, ang mga ordinaryong sakit ay madaling gumaling. Ngunit para sa isang mahirap na problema tulad nito, kahit na sa tulong ng chi, hindi ito makakamit ni Bobby nang hindi umaasa sa pills. Mabuti na lang at mabilis na sumagi sa isipan ni Bobby ang iba't ibang treatment plan at pill formula. Miss Hansen, bigyan mo ako ng tatlong araw para pansamantalang patatagin ang kalagayan ng papa mo. Pero para lubusang gumaling, natatakot akong abutin ng kalahating taon, sabi ni Bobby. Kalahating taon. Natigilan si Kathleen. Bahagyang tumanggaw si Bobby at sinabing, bigyan mo ako ng papel, panulat, at tahimik na silid. Hindi na nagtagal si Kathleen at mabilis na inihanda ang lahat ng hinihiling ni Bobby. Isinulat ni Bobby ang nauugnay na race eta sa papel at ibinigay ito kay Kathleen. Ang lahat ng ito ay karaniwang mga halamang gamot na dapat na madaling makuha sa merkado, sabi ni Bobby. Tumanggaw si Kathleen at sumagot, sige, kukunin ko na sila. Makalipas ang halos isang oras, bumalik si Kathleen sa mansyon dala ang mga halamang gamot. Matapos suriin ang mga halamang gamot, kinumpirma ni Bobby na walang mga isyo at tumungo sa isang tahimik na silid. Pakiusap huwag mo akong istorbohin sa panahong ito, payo ni Bobby. Mabilis na tumango si Kathleen at sinabing, sige, may magbabantay ako sa kwartong ito. Pagkasara ng pinto, sinimulan ni Bobby na pinuhin ang peel ayon sa impormasyon sa kanyang isipan. Ang peel na ito ay tinawag na Impulse Protection Peel, na maaaring pansamantalang patatagin ang kondisyon ni Nakil. Ang tunay na lunas, gayunpaman, ay ang Vitality Peel. Ang Vitality Peel ay unti-unting ibabalik ang mga kalam na ni Nakil, ngunit ito ay magtatagal. Mapapagaling ba talaga ni Bobby ang ALS ni Mr. Hansen? Alam mo, ito ay isang pang-internasyonal na hamon, pagninilay nilay ni Peter sa sick room. Sumagot si Matias, guro, dati ko siyang pinagdudahan tulad mo, ngunit pagkatapos kong masaksihan ang mga kakayahan ni G. Aguilar, natanto ko na ang aking mga pagdududa ay walang batayan. Sa kabila ng kanyang mga salita, nag-alinlangan pa rin si Pedro. Pagkatapos ng lahat, kung mapapagaling ni Bobby ang ALS, siya ay karapat dapat para sa anumang medikal na parangal sa mundo. Bakit hindi siya kilala? Shuzzle, Shiglan City. Mabilis na nalaman ng pamilya Schroeder na umalis na si Bobby. Tito Shane, narinig ko na nakataka si Bobby Aguilar sa ibang bansa. Galit na sabi ng isa nilang subordinate. Nagdilim ang mukha ni Tito Shane, at malamig na sinabi niya, nang malapit nang lumabas ang ulo ng pamilya, nag-abroad siya. Ang Bobby na iyon, tiyak na nakatanggap ng ilang balita. Mabilis na kumalat ang balitang nag-abroad si Bobby. Sa loob ng ilang panahon, pinag-uusapan ng mga pamilya sa lahat ng laki ang bagay na ito. Tumakas talaga si Bobby. Well, kaharap ang Schroeder family, wala siyang choice kundi tumakbo. Ito ang tinatawag nilang wise move. sock, sok, Malalagay sa gulo ang mga nakapaligid sa kanya ang pamilya Nicholson. Malamig na sabi ni Sawyer Nicholson, narinig mo ba? Si Bobby ay tumakas sa ibang bansa. Sa kabutihang palad, hiniling ko sa iyo na panatilihin ang iyong distansya mula sa kanya, kung hindi ay tiyak na madawit ang ating pamilya Nicholson. Umiling si Ashton Nicholson at sinabing, imposible. Hindi ganoong klase tao si Mr. Aguilar. Hindi wala bang basehan ang balita? Na brainwash ka na yata ng batang iyon. Saway ni Sawyer. Mabilis na kinuha ni Ashton ang kanyang telepono at tinawagan si Bobby para linawin ang sitwasyon. Sa kasamaang palad, naka-off na ang phone ni Bobby. Paano naman? Sinagot niya ba yung phone? Ngumisi si Sawyer. Kinagat ni Ashton ang kanyang mga ngipin at sinabing, siya. Malamang ay may naisip, at hindi niya masagot ang telepono. Ang tigas talaga ng ulo mo. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, simula ngayon, huwag magbanggit ng anumang bagay na may kaugnayan kay Bobby Aguilar. Kung hindi, ang aming pamilya Nicholson ang magdadala ng buong bigat ng galit ng pamilya Schroeder. Umalis si Sawyer pagkasabi nito. Ang balita ay kumalat ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Maging si Emily Taylor, na nasa malayo sa Capital City, ay nalaman ng tungkol dito. Tumakas talaga si Bobby. Hindi ito makatuwiran. Sa karakter niya, hinding-hindi niya hahayaang madamay ang iba, gulat na sabi ni Emily. Si Mike Taylor, ang lolo ni Emily, ay tumayo habang nakatalikod ang kanyang mga kamay at sinabing, ang pagharap sa makapangyarihang Schroeder family, ang pagtakbo ay hindi nakakahiya. Kung saan may buhay, may pag-asa. Ngunit umiling si Emily at sinabing, imposible. Kung tumakas si Bobby, ang maglalabas ng galit ang pamilya Schroeder sa mga nakapaligid sa kanya. Hindi niya gagawin iyon. Hindi ito sineryoso ni Mike Taylor, umiling-iling at sinabing, Emily, kapag ang isang tao ay kailangang maging walang awa, dapat silang maging walang awa. Anong silbi ni Bobby kung hindi siya umalis? Nanatiling tahimik si Emily ngunit hindi makapaniwala. Naniniwala akong hindi tataka si Bobby, kalaunan ay pinili ni Emily na magtiwala sa kanyang instincts. Walang magawang umiling si Mick at e Taylor at sinabing, Emily, hindi mo ba pinalalaki si Bobby? Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ni Emily, at sinabi niya ng may pononibik, bagaman matagal ko na siyang hindi kilala, palagi kong nararamdaman. Naiintindihan ko siya ng husto. Pagkarinig nito, bakas sa mukha ni Mike Taylor ang pagtataka. Bigla niyang naisip ang ama ni Bobby noon. Noong panahong iyon, binata pa si Mike at buong puso niyang hinangaan ang ama ni Bobby. "Little Mike, magiging perfect match ang anak ko at ang apo mo. Remember, they are a match made in heaven," sabi ng ama ni Bobby sa isang batang si Mike Taylor na hindi pa nagkakaroon ng anak na lalaki pati na ang isang apo. Noon, hindi masyadong naniniwala si Mike. Ngunit mula nang magmahalan sina Emily at Bobby, lalong naniwala si Mike sa kanyang mga salita. You are never wrong, bulong ni Mike habang nakatingin sa labas ng bintana. Kabanata isandaan at siyam na po. Sa oras na ito, ganap na hindi alam ni Bobby Aguilar ang sitwasyon sa Chazel. Buong puso niyang pinipino ang mga tabletas para kay Kathleen Hansen. Dahil ito ay isang pangmatagalang proseso ng paggamot, binalak ni Bobby Aguilar na pinuhin ang sapat na mga tabletas para kay Nikhil Hansen na tumagal ng isang buwan upang hindi maubusan. Lumipas ang dalawang araw sa isang kisap mata. Samantala, patuloy na umaasim ang balita mula kay Chuzzle. Sa araw na ito, ang pamilya Schroeder ay sumabog na may nakakagulat na ingay. Isang bahaghari na liwanag ang bumaba mula sa langit, na nagpapaliwanag sa isang tiyak na mansyon ng Schroeder family. Pinagmasda ni Uncle Shane ang liwanag ng bahaghari na ito, agad na nagpakita ng masayang ekspresyon. Ito, ito ang tanda ng tagumpay ng isang grandmaster. Biglang tumayo si Tito Shane, matindi ang titig sa ningning na ito. Ang patriarch, siya, sa wakas ay nakapasok na sa grandmaster realm. Si Tio Shane ay nagmamadaling tumingin sa katabi niya, at sumigaw ng malakas, ipaalam sa lahat, batiin ang paglabas ng patriarch mula sa pag-iisa. Oo, dose-dose ng tao ang nagmamadaling pumunta sa mansyon na ito. Nakatayo sila sa bakana ng mansyon, lahat ay nakaluhod sa lupa, naghihintay na lumabas ang pinuno ng pamilya Schroeder. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimulang maglaho ang bahaghari na liwanag sa kalangitan. At nabalitaan din si Miles Schroeder at sumugod sa pinangyarihan. Tito Shane, lumabas na ba ang tatay ko? Nag-aalalang tanong ni Miles Schroeder. Umiling si Tio Shane at sumagot, sa pagtugon sa iyo, naghihintay din kami. Isang nakakatakot na kisap ang dumaan sa mukha ni Miles Schroeder habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Sa wakas ay lalabas na ang tatay ko sa pag-iisa, Bobby Aguilar, I swear to cut you into a thousand pieces. Creek. Sa sandaling ito, dahan ang bumukas ang main gate ng mansyon. Nang marinig ang tunog ng pinto na ito, ang lahat ay nakamasid na tumingin sa gate. Isang matangkad at may balbas na matandang lalaki ang lumabas sa mansyon. Sa kabila ng kanyang ulo na puno ng puting buhok, hindi siya nagpakita ng anumang palatandaan ng katandaan. Ang kanyang balat ay walang anumang kulubot, ang kanyang buong aura ay katulad ng isang makulay na nasa katanghaliang gulang na lalaki. At ang kanyang aura ay pambihirang kalmado, malinis gaya ng pagbalik ng isa sa kanyang orihinal na kalikasan. Ang lalaking ito ay si Conrad Schroeder, ang patriarch ng Schroeder family na nag-uutos kay Chuzzle. Maligayang pagdating sa pagbabalik ng patriarka. Unang sumigaw si Tito Shane. Kasunod nito, ang lahat sa Schroeder family ay sabay-sabay na umalang ang kanilang mga boses ay nanginginig sa kalangitan. Sinulyapan ni Conrad Schroeder ang lahat. Sa isang hakbang, nauna siya kay Uncle Shane. Shane, gaano katagal akong nag-iisa? Walang pakialam na tanong ni Conrad Schroeder. Mabilis na sumagot si Tio Shane, tumugon sa Patriarch, eksaktong tatlong taon. Tatlong taon. Bulong ni Conrad Schroeder sa mahinang boses, hindi ko inaasahan na lumipas ang napakaraming oras. Pansamantalang nagtanong si Tio Shane, Patriarch, narating mo na ba ang maalamat na kaharian na iyon? Nakatayo si Conrad Schroeder sa likod ng kanyang mga kamay, bahagyang tumugon, tatlong taon ng pagtitiis, tatlong taon ng tagumpay, sa wakas ay nasulyapan ko na ang Grandmaster's Realm. Agad na napuno ng kagalakan ang mukha ni Tio Shane habang nagmamadaling tumugon, binabati kita, Patriarch. Mula ngayon, uupo ka sa ibabaw ng chuzzle, na tinatanaw ang mundo. Walang ekspresyon sa mukha ni Conrad Schroeder bilang tugon sa pambabola ni Uncle Shane. Sa isang sulyap, si Conrad Schroeder ay lumitaw na transcendent, na parang isang modernong panahong imortal. Sa kabila ng walang nakitang aura mula kay Conrad Schroeder, sapat na iyon upang punan ang isa ng pagkamangha, na parang nakaharap sa isang matayog na bundok. Naging maayos ba ang mga bagay sa pamilya Schroeder sa mga taon ng aking pagkawala? Sa wakas, tinanong ni Conrad Schroeder ang mahalagang tanong. Ibinuko ni Uncle Shane ang kanyang bibig, hindi sigurado kung ano ang sasabihin. Hindi okay, hindi okay. Sa sandaling ito, tumakbo si Miles Schroeder. Thay, sa mga taong ito ng iyong pagkawala, wala nang nag-iisip ng anuman tungkol sa aming Schroeder family. Galit na galit na sabi ni Miles Schroeder. Nang marinig ito, isang hangarin ng pagpatay ang lumabas mula kay Conrad Schroeder. Ang mga taong naruroon ay agad na nakaramdam ng lamig sa kanilang mga buto at ang kanilang mga katawan ay walang tigil na nanginginig. Si Conrad Schroeder ay malamig na pinagmamasdan si Miles Schroeder, ang nakakapangilabot na intensyon sa kanyang mga tingin ay ginawa ni Miles Schroeder na hindi maglakas loob na salubungin ang kanyang mga mata. Nasaan si Tristan? Bakit hindi siya dumating? Sa sandaling ito, biglang nagtanong si Conrad Schroeder. Kabaligtara ni Miles Schroeder, si Conrad Schroeder ay tagahanga ni Tristan Schroeder. Dahil, sa lahat ng aspeto, si Tristan Schroeder ay higit na nakahihigit kay Miles Schroeder. Sa harap niya, si Miles Schroeder ay walang iba kundi isang walang kwentang spoiled brat. Bamantong hininga si Tio Shane at sinabing, Patriarch, pinakamatandang young master. Hindi niya natapos ang kanyang pangungusap. Kumunot ang noon ni Conrad Schroeder at nagtanong, ano ang problema ni Tristan? Ang aking kapatid ay binugbog sa isang vegetative state, Nakahiga pa rin siya sa kama ng ospital ngayon. Sabi ni Miles Schroeder na may halos maput na tono. Sa mga salitang ito, isang nakakatakot na aura ang lumabas mula kay Conrad Schroeder. Sa sandaling pumutok ang aura na ito, naramdaman ng lahat na parang sinasakal sila ng bundok at walang malay na lumuhod Naramdaman ang nakakatakot na nakamamatay na aura mula kay Conrad Schroeder, namutla si Uncle Shane. Anong nagyari? Malamig na pinanood ni Conrad Schroeder si Uncle Shane. Nagnganga ang mga ngipi ni Tito Shane. Sinampal niya ang sarili niyang mukha at nang hihinayang sinabi, ako ang may kasalanan sa hindi pag-aalaga ng pinakamatandang niyang master. Sumunod, tapat na ipinadala ni Uncle Shane kay Conrad Schroeder ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Pagkatapos makinig, ang ekspresyon ni Conrad Schroeder ay naging napakalamig. Tay, kasalanan ni Bobby Aguilar ang lahat. Wala siyang pakialam sa aming Schroeder family. Galit na bulalas ni Miles Schroeder. Dahil dito sa Bobby Aguilar, maraming tao ngayon ang nangahas na huwag igalang ang pamilya Schroeder. Si Conrad Schroeder ay malamig na sumulyap kay Miles Schroeder, pagkatapos ay itinaas ang kanyang kamay, isang terror-infused aura ang agad na nagpalipad kay Miles Schroeder. Walang kwentang basura, Hinihila pa ba ba ang ating pamilya Schroeder sa napakahirap na sitwasyon para lang sa isang tableta, anong silbi ko sa isang basurang tulad mo? Malamig na saway ni Conrad Schroeder. Tumalsik ang dugo mula sa bibig ni Miles Schroeder. Nagmamadali siyang bumangon sa lupa at sinabi sa takot na tono, Tatay, isa, isang ay mali. Malamig na umungol si Conrad Schroeder, pinalamig ng boses ang silid, dalhin mo ako sa kwarto ni Tristan. Opo, guro, sagot ni Tio Shane. Sa sick room, hindi gumagalaw si Tristan Schroeder sa kama. Bagamat na natili ang kanyang hininga, wala siyang pinagkaiba sa isang bangkay. Sa pagtingin sa kalagayan ng kanyang anak, galit na galit si Conrad Schroeder. Simula noong insidenteng iyon, tinatapakan ko ang manipis na yelo, natatakot akong masaktan ang mga hindi dapat masaktan. Bulong ni Jen Schroeder, na parang inaalala ang nakaraan. Ngayon, nakalimutan na ako ng mga tao ng Chuzzle, Conrad Schroeder. Ang mga salita ni Conrad Schroeder, ay may matinding hangarin na pagpatay. Maaari kong tiisi na mapahiya ng kabisera, ngunit ngayon kahit isang maliit na lugar tulad ng Chuzzle ay hindi ako iginagalang. Sa isang dagendong, tila nang inag ang buong silid. Samantala, nakatayo si Uncle Shane sa katahimikan. Noong araw, high profile si Conrad Schroeder, kahit ang leader sa Chuzzle, hindi niya sila pinapansin. Hanggang tatlong taon na ang nakalilipas nang masaktan niya ang isang second generation rich mula sa capital city, na halos naging sanhi ng pagkasira ng Schroeder family, pagkatapos ay nagsimulang humiga si Schroeder. Ito ay nagbigay daan sa ibang mga pamilya na samantalahin at dahanda ang umunlad. Ngunit hindi inaasahan ni Conrad Schroeder na ang kanyang anak ay mabubugbog sa isang vegetative state. Mukhang oras na para sabihin sa kanila, ako, si Conrad Schroeder, ay nakabalik na. Conrad, malamig na sabi ni Schroeder.